Ito na naman ang inyong tindera. Welcome to my vlog. Kamusta kayong lahat? Mamimili na naman ang inyong tindera sa ating maliit na tindahan, no? Ako mamimili, tas mamaya or bukas, ano man natin, no? Dahil mag-isa lang tayo, kaya pagsipagan natin mag-isa. Kahit mag-isa tayo, kakayanin natin to. Mamimili ako ng aking mga paninda, tapos mamaya or bukas, ako na naman mag-aayos, di ba? Maganda. Tara, let's go, guys. Nakarating na tayo, pasensya na hindi ko nakapag-video kanina. Hindi na ako nakagawa ng video. Guys, nakarating na tayo sa ating mga tindahan. Manghimos naman pa sa bong. Dahil wala sa manghimos, ako man Japon, all around nga, di ba? Ayan ang pinamili ko. Ayan. At tsura ko. Ako mamakal. Kumanda ako manghimos. Dala ko lang ako ng isa.